habibi! Welcome back sa aking YouTube channel. Today's video guys, mag-unboxing tayo ng Samsung Tab A and Roxon na AirPods. So, simulan na natin! Pasensya na guys kung wala akong upload after 2 days kasi sa sobrang busy ko, naglinis ako ng buong bahay. Kaya wala akong vlog. So, for today's video is mag-unboxing tayo. Ngayon may video na tayo. Susubukan ko na everyday ako mag-upload. So, guys, game. Tab A Samsung. Ito po ay hindi ko binili. Ito ay hadiah sa akin. Ito ay binigay ng isang Egyptian sa akin. Hadiah niya. So, thank you. So, i-unboxing ko siya. So, this is Samsung Tab A. So, buksan na natin. Ang ganda ng cartoon niya, ha? Wow. Lakas makaano. So, buksan na natin. Yan. Yan. Tadaan! Amazing! Tablet. At meron siyang not sponsor not sponsor. Charger, meron siyang charger. Meron siyang Type-C, Type-C yung charger niya. At meron siyang yung panundot at yung ano niya, manual niya. So, buksan na natin yung tab. Hindi ko siya bubuksan muna. Papakita ko lang sa inyo. Wow! Ang ganda! Ito yung SIM niya. Volume at yung open and close ba yun? Tsaka speaker niya. Yan. Tsaka charger. Ang nipis. May ganito yung anak ko. Pero yung sa anak ko naman is size 8. Ito ay size 10. So malaki lang siya konti sa anak ko. Ito siya. Bongga. Nakikita niyo ba yung nagpa-vlog ako? Ayun ako. Yan. Di ba may paring light si Mayora? So, yun lang guys. Share ko lang sa inyo. So, balik na natin siya. Hindi ko muna siya bubuksan. Kasi, may cellphone naman ako eh. So, hindi ko muna siya bubuksan. So, ibalik na natin siya sa box niya. Ang next natin ay AirPods! Ito pala yung code niya. Balik din natin. So, baka mawala. So, bubuksan na natin yung AirPods. Touch operation. Auto connection. Anti-fingerprint silicone case. Voice calls. Pop-up window. Touch operation. Long-lasting working time. Alam niyo ba guys, na meron ako nitong dati, ang name niya Orang. Pero sobrang ganda. Kabog na kabog. So, susubukan ko siya. Meron ako binili nung last month. Pero hindi ko siya nagustuhan eh. Iba siya dun sa nabili ko nung una kaysa yung itong Ramadan. Nung last month, bumili ako ng ganito rin, pero hindi siya maganda. Hindi maganda yung tunog niya. So, ngayon, itatry ko siya. Ito is hadiah din sa akin. Gift. Gift din sa akin to. Magkasabay to binigay sa akin. So, that is sponsor din ha. So, buksan na natin. Designed by Roxon USA. Ayan. So, I think maganda to. Hala, umalaw yung camera.
Kasi naano ko yung carpet. So, buksan na natin. Diba? Okay. So, meron ako itong cellphone dito. Ito yung Vivo na nabili ko. Tagal na to. Tibay. Siguro magti 3 years na siguro to. 2 years and a half. 2 years and a half siguro. Ay, hindi. Kasi nung nasira yung Samsung ko. 1 year and magto 2 years na. So, dito natin siya iti-try. Kasi itong AirPods na to, pwede siya sa iPhone at pwede rin siya sa Android. So, buksan na natin. Oh, wag tanga. Diba? Tanga. Paano to? Ay, ano ba yan? 'Di ba? Oh. Ay, para siyang original. Kasi, tignan nyo guys. Magnetic yung dito niya, oh. Magnet. Taray, kaya naman pala. Lakas makatanga. Okay. Yan agad ang bubungad. So, buksan na natin siya. Ay, babagsak pa. At ito yung kanyang AirPods. Yan. So, hindi ko muna siya babaklasin. iPhone yung kanyang charger. Tapos dito, ano yung meron dito? Dito sa kanyang ilalim. Ang kanyang silicone. Kasama. Ayan. Kasama na siya. Ayan. Ito yung kanyang lagayan. Case niya. At sa loob, ang kanyang charger na iPhone. Ay, oh my God. Original siguro to. O, sabi ko na nga guys magnetic siya. Ayun yung magnet niya. So, yun guys. Ngayon, itatry na natin siya. Yan. So, itatry na natin siya dito sa phone. Buksan na natin yung Bluetooth. So, yan. Nagbabalik. So, chinarge ko siya. Kasi lobat. So, itry ulit natin. Yan, lagyan natin sa tenga. Tignan natin yung tunog niya. Kung okay ba. Ayun. So, ayun, connected na siya. So, itry natin sa, full. Iyan natin siya sa YouTube. Yan. So, connected na siya sa Bluetooth at magpapasounds na ako ng titignan ko yung kanyang impact. So, mag-search tayo ng So, connected na siya sa cellphone ko, connected na siya sa Bluetooth, at ngayon, nandito ko ngayon sa YouTube. Magpa-search tayo ng kay Moira. Ano ba yung kay Moira? Ayun, ipi-play natin is yung kay Moira, Pinapaubaya. Titignan ko yung impact niya.
So, ayan. So, ito na. Magbago ang lahat. Kailan nung ako'y di na naging sapat? Ba't di mo sinabi nung una pa lang ako ang Mali. Pero di ang mahal. Saan nagkulang ang aking pagmamahal? Lahat ay binigay ng mapangiti ka lang. Ba't di ko nakita na ayaw mo na ako ang kasama? Pero hanap mo siya. At kung masaya ka sa piling niya, hindi ko na pipilit pa. Ang tanging hiling ko lang sa kanya, huwag kang paluwain at alagaan kanya. Oh my God, alam nyo, guys, mabibingi ako sa sobrang lakas. Tama lang yung isa, tapos yung isa ibalik nyo. Masira ang airgram nyo. Pagiging totoo sa tuwing mababanggit na mahal mo ako, at di ko mo inamin na merong iba. Ako ang hindi ko alam, pero isip mo siya. At kung masaya ka sa piling niya, hindi ko na pipilit pa. So ayun guys, hanggang dito na lang yung vlog ko. And thank you for watching guys. And don't forget to like and share and subscribe. And guys, pahabol ko lang, ito sobrang ganda. Okay yung infaq niya. Malinis din yung kanyang salita. At saka guys, isa lang yung dapat ilagay nyo kasi mabibingi kayo pag dalawa. Masira yung airgrams nyo. Airgrams? Charot! So guys, hanggang dito na lang. Don't forget to like and share and subscribe. So sana daily ako mag-upload. Guys, lagi nyo panoorin yung vlog ko. Thank you for watching guys. I love you all. Bye! Masalam!